7. Oh my God! Wow! So, bubuksan ko na. Titignan ko kung maganda ba talaga siya. Isa-isahin mo ang kainan sa bayan. Makikita mo siya. Oo nga. Ang galing mo talaga, Jisoo. Wow. So, ito siya, guys. Yan. Yan. Maganda siya, diba? Salamat. Masarap ang Mura lang to. Magkano to? Sige. Kain ka pa. Upang magkalakas ka. Kahirap naman hanapin kung magkano to. Kasi bali 164 to lahat. Ay, walang nakalagay kung ano. Yan guys, kasama na yung ano, shipping fee. Yan. Kumusta? Nais mong kumain? Eh, nakikita ba? Wala kang pera. Dino, halika nga rito. Ay, hindi ako Saan ba? Yan ah. kumain. Ang totoo, wala Yan. akong gana kumain. Magkakaroon ka na ng pamilya, kaya may iwan ako. Maganda din siya, oh. Tumaw. Doon ka lang sa bahay. Kahit ikasal ako, ikaw pa rin ang... Halika, sumama ka sa akin. Ano kaya to? Tingnan mo to. Wow, ang ganda. Anong ginagawa mo? Ito. Yan ah, ang sexy, di ba? Yan. Tapos na. Yan ang magiging pinakamaganda sa lahat. Tiyak ako na kaiingitan ka ng lahat dahil isa yan sa aking obra maestra. Yan. Yan. Kaya kung gusto niyo pong bumili, mag-order na po kayo. Ano naman yan? Ang araw. At paano naman naging araw yun? Wala ka na eh. Wow, ano kaya to? Wala bang mamulong ang sigilan? Ikaw ang magpapaundan sa buhay ng mga tao. Ang kanyang pagkatao ay nakakabuli. Wow, pwede na rin. So, maganda siya, di ba? Ruler of the Last sa Heart of Asia ngayong Lunes. Inamin na po ni Daddy sa akin ang totoo. Masaya akong nagising na kayo. Kung hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Malinaw na kay Alison ang lahat, pero hindi pa doon natatapos ang problema. Ano sabi ko? Nawala na ang lahat sa anak ko. Si Tensoy nag-CEO ngayon. Hindi ka naman sana nakakal ka na. Isang beses mo pang saktan si Mama. Magkano talaga ano? Alison. Marrying my daughter twice on Kay Fields exclusively on Tapos nag-order din ako. Yan. Isang video, Yung sa ano, isang bayan, pang Christmas, ganyan. Yan. isang layo. Listen to GMA's official Christmas song. Isang puso ngayong Pasko. Now streaming on YouTube Music, Apple Wow, Music, maganda to. Spotify, and other digital stores worldwide. Only from GMA Music. Enter Alden Richards' world and watch him perform just for you. So, On ito guys. Alden's Reality, the virtual reality concert. Get the full experience when you buy a VIP ticket, which includes one exclusive VR device. This ultra-compact and easy-to-use exclusive VR device is compatible with Android and Sexy, iOS diba? smartphones. It is Mukhang also collapsible and comes with a bagay protected talaga. case, which makes it portable and easy to carry. Use the VR device, simply pull it out of its slipcase, unfold the front panel, place your phone in the palm, and hold it up to your face to watch Alden's Reality, the virtual reality concert. Hurry and get your tickets now. Hi, Dubai. Movie Star Salama. Mga Koreano. Watch the number one TV shop in the Philippines. TV Shop Asia. From Monday to Friday, 11 Wow. a.m. Ang sexy nito ah. And 6 p.m. to 7 p.m. And on Sunday,
Parang paras lang siya sa isa. 3 p.m. to Ito, 4 p.m. pero iba siya. Dito lang sa Iba yung Beauty style Shop niya. Asia. Because Yan. we make lives worth Tapos, living. mahilig kasi ako sa mga ganitong damit. Kaya bang Mga pang sexy. ikaw ang magpapaundan sa buhay ng mga tao? Kung ang kanyang pagkatao ay napatutuloy. Kailangan mo bigay buhay sa itinagdang prinsipe! Emperor, ruler of the lands, sa Heart of Asia. So, ito na lang. Last na. Puro Nescafe Classic. Bunga ng 100% puro at natural. Kape-kape ang lasa at aroma. Malamang bukas may darating na naman sa akin. Isip, natawan, at Hanggat ano pa siya naka-sale. Kasi mura lang siya. para sa pamilya ko, Kasi sa susunod niyan, mahal na naman, di ba? sa 100% So, mas maganda yung Nescafe Classic. maka-order na tayo hanggat mura pa. Wow! Ang cute. Ang ganda. Ano? Your smile brightens the darkness. Yan. Touch takes away. Ang ganda nito. Lalo kapag ano, panggala. Yan. So, ito lahat guys. Yan. So, maganda siya lahat. Wala namang pangit. Kaya, ayun. So, maganda. Tingnan ko nga kung ano naman ito. Kasi para maayos ko na din to. Disinfect to protect. Ayun. New Lysol multi-action cleaner. Okay na to kahit pa paano. Disinfects and cleans 3 times better than Maganda na rin siya. Lysol mo. Diba? Kahit simple lang pero maganda siya. Mura pa. Kaya hanggat ano, kasi wala pa akong trabaho kaya tipid-tipid muna. Pero malaking tulong na din to kasi maganda din siya. Hindi naman siya lugi. Yan. Diba? So, Magaling ka na ba? Oo. Salamat. Nagtulungan kayo. mainit. Wala kasi ako electric pan eh. Nandito ako sa sala. Yung isang bagay. So, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe. At huwag niyo pong kalimutang pindutin yung Isang engkanto kaya madali itong magbabago. notification Si bell. Japay nga, bigla na lang siya naging masama. Subalit nagawa pa rin yung So, yun lang guys. Salamat. So, I hope Tanong ko, magugustuhan niyo po yung next vlog ko po. kung pamaginis ng tao rin ako, Wala namang masama sa nais mo mangyari. Ang ganda talaga nito. Subalit, Pero mas gusto ko yung ganito. isinilang Ang ka na sexy, box. di ba? Walang mali kung nais mo maging tao.